Uy, Brad. Oh, naka-live kayo. Page ng parokya. Share na ba?
Walang salita. Iikot kami ng hindi sa ilasin ng pagkasasal ng mga tradisyong Pilipino. Amalalam, king puso, ning balang sasalpantayang Katoliko, kete Pilipinas. Itiya inisalubong ang kakatamong pagmasusyan ang timong Lucas Paldas, kaniting pinandit, wakasana na ng Diyos, ng katamong pamagpaldas, asas ladking ng Indong Maria, ang makabelong matuling. Ininduning kapait-paitan, alunos akapaliryan, at tinukiking lasa at kasakitan ng ginutan ni Yesu Kristo. Yung lasa at kasakitan ng ginutan ni Yesu Kristo, lasa mo naman at kamatayin tingkayang kaluguran na Hindu. Inyapin, tingkakatamong, kapanwalan, tingmitmong, pamaypakit, tingaldo, ning pamanyubli ng Mebe Jesus, ya, ting pamikit, ning metong Hindu, ating metong anak. Ating simbolo, ning pamaglukas paldas, yapin niya yung pamaglako, ting belong matuling. Tinglagyo ng ikpa, pwede na kampoy ng Espiritu. Amen. Tinglabis-labis ng grasya, pong kapayapaan, ng ginong sinubling nebe, mantabeya, kaya kayungan. Manalangin tamo. O ginong banal, ikpa, ning minglalangking sabla, ingaldoy ti, ingaldo ning tula ning Paskwa. Iting kaurasan ng nungloy sinubling nebe, ginu, kaya pakit siya ka rin alagad na. Masaya kaming kayabe ng Maria, indunin kaya kanak, huling Jesus, mapalad ng tela, tingkayang sepukunan, tunay nepen sinubling nebya. Kapamilataning panalagi ng Maria, sa upan mo kaming parating, bibiyebe, kiling sala, ng pamanyubling nebya. Apik tagumpen ng anak mo, para kaya kami. Itiaduan mi kaya ka, O Diyos, yung kapamilatan ng Kristong ginuming, sinubling nebya, yung kapamilatan na ng banal na Espiritu. Ngayon po, ang panatana, yung pamaglako, pindelong matuling. No. Hallelujah.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan ka lang, dahan-dahan ka lang anak. O sige, kunin mo yun, nasa likod. Yan, okay, good.